maraming salamat po sa ating lahat. Nabanggit na po yung ating mga naandito na ngayon. Siyempre, ang ating mayor, si Mayor Art Robes, congresswoman, ang kanya may bahay, si Congresswoman Rida Robes. Andiyan din po yung ating regional director, Police Brigadier General Val de Leon, provincial director natin, Colonel Lawrence Cahipe, at ang ating Chief of Police dito, si Police Lieutenant Colonel Julius Alvaro. Siyempre, andyan ang ating PIO, Police Brigadier General Ronnie Olay. At sa lahat po ng mga naandito ngayon, pati na rin ating members of the media, ako po ay naandito sa araw na ito upang sa kabila ng mga nakaraang araw na hindi magandang balita, ay kahit papaano, meron tayong magandang balita. Naandito tayo dahil dun sa karumal-dumal na pangyayari na dalawang kabataan dito sa San Jose del Monte ay pinaslang at minolestya pa yung isang minor na babae. Nabagbag ang aking damdamin na aking mapakinggan ang hinaing at panawagan ng magulang nitong mga napatay na ito, na ako sa akin mismo nag-apela bilang bagong hepe ng pambansang pulisya. Ang aking sinagot, hindi kailangan mag-apela dahil trabaho ng Philippine National Police na ang mga kasong ganito ay agad dating marisolba. Agad ako nakipag-coordinate sa regional director at nakausap ko rin mismo, provincial director at chief of police nung pagkakataong yun. Na nung pagtawag ko sa provincial director, it so happened na binisita niya ang San Jose del Monte City Police Station para pangasiwaan ng pag-iimbestiga. Kilala ko itong mga kasamahan ko ito. Mga kasama ko sa ADG at ang challenge ko nga sa provincial director, kailangang marisolba mo yan. And with the experience, with the guidance of our commanders in the ground, at pinupuri ko, I commend and recognize the investigators of this police station sa tulong at suporta ng ating mga LGU na naresolba ang kasong ito. Hayaan nyo na ibigay ko sa ating provincial director, Police Colonel Cahipe, Lawrence Cahipe, ang pagbibigay ng maikling ulat kung paano po nangyari dito sa kasong ito. Go ahead. On May 12, 2021 at about 11:40 in the morning, San Jose del Monte City Police Station responded to a reported found cadavers in a private lot in Barangay Graceville, San Jose del Monte City, Bulacan. Ito po yung photo ng place of incident, and ang residence po ng ating mga victim is in Barangay Gumaok East, a few hundred meters away from the place of incident. Next. On the same day, scene of the crime operatives personnel processed the crime scene, and the initial findings on the cause of death of the two victims were blunt traumatic injuries to the head, and also evaluation shows clear evidence of recent blunt penetrating trauma to the hymen. So ang kinamatay po is yung pagpalo sa kanilang mga ulo at mayroon pong sign of rape. This is the pictures ng ongoing processing on the crime scene by SOCO personnel. Next. Basically, we cannot show you the photographs of the victims because both of them are minors. What I can give you is that the two victims, the first is a male, 8 years old, and the female, 11 years old. Kailangan po kasi natin protektahan yung identity ng ating mga minors. Next. Evidence gathered from the crime scene were as follow. Block of rock or adobe with suspected blood stain, and pair of slippers belonging to the female victim as confirmed by her parents ng mga magulang. Makikita po dyan yung pair of slippers, at sa bandang itaas po, bandang kanan, enlarged photo. Next. Yan po, yung nasa bandang kanan po, yan yung enlarged photo ng strip of rubber. And then also, another evidence collected is a wooden stick with suspected blood stain. Next. Immediately, investigators from San Jose City Police Station and the provincial headquarters scored the area and conducted investigation.
in the immediate vicinity of the crime scene, specifically dun sa mga kapitbahay at sa mga magulang at kamag-anak ng mga biktima. Next. Dito po tayo nagkaroon ng break sa kaso, dun sa insidente rather. Inspection around the vicinity, nung sa crime scene, inisa-isa po natin yung mga bahay na malapit doon. At one of the houses na nakitaan po natin ng lead, kung makikita nyo po doon sa right photographs, nandun po may nakitang strip of rubber. The same strip of rubber, identical doon sa nakuha sa tabi ng tsinelas ng ating female victim. Immediately, next please. Immediately we conducted yung pong questioning. However, yung pong nakatirang lalaki doon, before he was considered as a person of interest. Romeo Ruzon E. Astillero, 41 years old, gumagawa po siya ng walis tambo with live-in partner and a resident of Block 2, Barangay Gumaok East, City of San Jose del Monte, Bulacan. He is a neighbor of our two victims. Yung another person of interest, also we cannot show you the photograph because he is also a minor, 17 years old, stepson of suspect number 1. Anak po ito sa una nung kalib-in ng suspect number 1 natin. Shown here is the vicinity map of the crime scene to include the residence of the suspects and the victims. Makikita po natin yung dotted yellow lines is the probable pathway o walkway na ginamit ng mga victim as well as the suspects. Kita niyo po magkalapit ang magkapitbahay ang dalawang biktima. Ang house of the suspect is immediately before entering yung place of the crime. Ito po gubat, papunta sa gubat. Estimated is 250 to 300 meters away from their houses. Shown here is the live-in partner and brother of the first suspect. Romina Canlas, siya po yung live-in partner ni Rafael Ruzon. Ni Mr. Ruzon. Rafael Ruzon is the brother ng first suspect. Sila po ang tumulong sa ating mga police investigators para malocate kung nasaan si Romeo Ruzon. Because as soon as nakita niya na may nag-iikot na mga police investigators, immediately he fled from San Jose del Monte. Nakarating po siya ng Sampaloc, Manila. And we discovered later on na itong dalawa po, alam na nila na ipagtapat na, natatakot lang silang magsumbong, but basically they help in locating our first suspect, Romeo Ruzon. This is the photographs taken during the signing and giving of the extrajudicial confession of Mr. Romeo Ruzon, the suspect number 1, assisted by Attorney Nathaniel Bilocura, his counsel of choice. Makikita rin po rito, nandyan yung kanyang kalib-in partner, kapatid, at isang kamag-anak. So, there is no force. He voluntarily gave yung account of what happened in the gruesome killing of the two minors. And dito na rin niya na ipagtapat na may kasama siya. Initially, we have no idea na may kasama, but nagkaroon nga ng breakthrough dahil sa pag-amin ni Mr. Romeo Ruzon. So, ang una po niyang itinuro, hindi ko na lang sasabihin yung pangalan because wala naman din siyang kinalaman. Yung kapitbahay nila na foreman, allegedly, medyo masama ang loob niya ron, but upon questioning, hindi talaga nagmamatch, and we invited the POI, but apparently wala talagang kinalaman because he was in Quezon City during the time of the commitment of this murderous act. So pinagtapat niya na ang kanyang cohort is yung kanyang stepson, natatakot lang siya dahil aawayin daw siya nung kanyang live-in partner. So that's it. Next please. The two arrested suspects will be subjected for inquest proceedings before the City Prosecutor's Office for the crimes of rape with homicide para po dun sa babaeng minor and murder para po dun sa lalaking 8 years old.
Yun lamang po, I will not go into details kasi magiging evidence po namin later. Maraming salamat po. Luisito Santos from DCWBGMA. Unang tanong ko po, paano po nahuli, sumuko po ba yung mga suspect? At saka, ano po yung motibo dun sa nangyaring krimen? After nung insidente, agad na ang ating mga investigador ay kumalat ng ebidensya. At doon sa mismong crime scene, pinakita doon, may manakita doon yung ginamit na pampatay, yung malaking adobe, at ang napakalaga, ang breakthrough natin, yung interior or yung tire strip na pinantatali sa mga walis tingting. Yan. Next slide. Ayan. Itong piece of rubber na nakita natin. So ngayon, yung naging basihan ngayon ng ating mga investigador para umikit sa area. It so happened na one of the persons of interest, ang trabaho niya ay gumagawa nitong walis tingting nagtatali na yon. At nakita rin, aside from dun sa balat ng saging, na naiwan doon sa crime scene, pagpunta nila dun sa bahay or dun sa area ng residente nitong ating suspect number 1, nakita doon yung kaparehong mga ebidensya na nakita natin sa crime scene. At yun ang initial na naging basihan. And eventually, dahil na rin sa pagtatanong at pagkakalap ng ebidensya, mismong live-in partner at kapatid ng suspect number 1 ang nagbigay na ng impormasyon. Umalis yung suspect na ito, pumunta ng Manila para takasan itong problema na ito. Pero nabanggit na niya sa kanyang live-in partner yung kanyang ginawa. Sinundo ito, pinuntahan para imbitahan ng ating mga investigador. At sumama naman, pero along the way, dahil nga sa pagkausap nitong mga pulis natin at sinabi yung mga nakalap na ebidensya at siguro naisip na rin itong suspect na ito na halos andun na lahat ang mga ebidensya laban sa kanya at dahil sa kanyang konsensya, siya ay umamin sa kanyang pagkakasala which resulted in the taking of extrajudicial confession in the presence of a lawyer. At yun na, nakumpleto na natin ang investigasyon na isinagawa. Check. Yes. Ang dahilan, alam mo kasi yan, caretaker yan ng isang private lot 300 meters away from the residence of the victims. And then, merong dumadaan-daan na taglalaro yung mga mga kabataan na minsan may mga tanim doon na nadadaanan at eventually kasi nakita natin na andun yung kanyang pagnanasa doon sa isang biktima, yung 11 years old na nalaman natin na namolest siya. At base sa ating investigasyon, both of them, itong main suspect natin, suspect number 1, at yung kanyang kasama na stepson, yun din ang naghalay dito. So, these are the information that we obtained and piece of evidence were also gathered na ito ngayon ang gagamitin natin para sa kaso natin na rape with homicide as well as murder. Rape with homicide in the case of the girl being the victim and murder for the boy na siya namang napaslang din. Sir, I'm Carmela from Inquirer. Hindi po ba ipe-present ngayon yung dalawang arrested? No, well, definitely the minor cannot be presented. But for the other one, let us see later how we can deal with that. But suffice to say that the picture of the suspect is already presented. So later, we'll talk about that. Thank you. Could you please use the mic? Kailan po arrested or sumuko itong si Ruzon? Did he presented himself voluntarily or he was caught in Sampaloc? Well, unang-una, pinuntahan siya at inimbitahan. You see, ang ating kasi mga pulis investigador,
one of the interventions or the actions that we can do is to invite any persons for interview at sumama naman. But you see, along the way, doon sa sakyan, doon sa discussion at pag-uusap nila, conversation, napahayag nating investigador yung mahawak nating ebidensya, well, probably alam niya na sukul na siya. And then dala rin ng konsensya, di umamin na siya sa kanyang pagkakasala. So, that started all. And that was conducted the other day. Kailan ba nangyari yun? Can you... Ha? Tapos, okay. So, 11 kasi ang insidente, 12 ng umaga na nakita yung mga victims, nag-conduct na investigation, 12 ng hapon, napuntahan na para sunduin or imbitahan itong main suspect natin. So marami pang mga ibang instances on the interviews and conduct of investigation, pero basically, ito yung naging resulta nun.